Morning guys. Guys, papakita ko lang sa inyo itong looban ng Marikina, kung gaano kalinis, kung gaano kaganda yung mga sidewalk namin dito. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Lahat ng kalye ng Marikina mayroon yung sidewalk. Ayan guys, ganon kagaling ang Marikina. Number 1 sa kalinisan. Ano guys, oh. Ayan mo yung mga sidewalk nila, oh. Ba? Hindi ito subdivision, ha. Looban lang ito. Dito to sa parting is parang guys, ganito kami sa Marikina. Lahat yata yung mga sidewalk niya, no? Guys, ganda. Kaso lang naliligaw yata ako. Looban kasi ito, eh. Naligaw nga ako. O, did na yun, eh, oh. Yun lang guys. Ang lawa kasi nitong ano, yung ngayon naliligaw ako. Ganyang kaganda dito guys. Lahat ng ano, the sidewalk buo. Ayan, oh. Sus, kaganda, para nasa abroad, eh. Diba? Para nasa Amerika. Hindi to highway, mga boss. Tingnan mo naman yan, yung linya niya parang nasa EDSA. Dilaw na dilaw. Diba boss? Ano yan, oh? Buong buo mga sidewalk dito. Kahit saan ka lumingon. Guys, dito sa Marikina, bawal lang sinampay dito sa loob, sa labas ng bahay. Ganong kahigpit dito. Pero okay naman ang kinalabasan. Hindi yung kung saan saan nakasampay. Hindi ito guys subdivision, ha. Akala nyo subdivision to. Hindi po. Tagus-tagusan po ito. Yan, oh. Ang problema guys, naliligaw ako. Looban kasi ito, sobrang laki. So, nakita ko lang sa inyo ang loob ng Marikina. Looban ito, pero hindi ito squatter, mga.
dapat ako magbablog mga boss, pero gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang Marikina. Dito sa Marikina, hindi ka pwede magnegosyo kung wala kang parkingan, ganyan. Talagang malapad ang sidewalk nila pag may negosyo kang ganyan. Ayan. Hindi pwede rito na magnenegosyo ka na nasa kalye ka na. Hindi pwede. Kahit vulcanizing dito mga boss, hindi ka pwedeng walang parkingan, walang open parking. Ang lapad ng sidewalk nila. Gala ko lang kayo sa Marikina. Yung mga related dyan, mga nakatira sa ibang bansa, dito boss, meron din kami ritong ganyan. Ang sidewalk ay buhay na buhay. Ayan o. Lahat yan, kaliwat kanan, buhay na buhay ang sidewalk. Ito highway na ito boss, hindi na ito looban. Yung mga ibang city dyan, mahingit naman kayo sa Marikina. Tanim ng mga puno, kumpletong marker sa kalsada, kumpleto sidewalk. The best! Yung alam, mahal ang tax dito mga boss. Guys, sa Quezon City tayo. Tingnan mo yung may sidewalk din sila, yan. Pero hindi katulad ng sa Marikina, makinis. Ayan. Pero ang dami nakahambalang na sasakyan. Meron din sidewalk. Pero ang dami nakahambala. Quezon City ito, aparting Cubao ito. Parang looban din ito, para sa Marikina, looban din. Mga sidewalk nila, may nakaparada. Sa Marikina, walang ganyan. Ayan, parada. May sidewalk din. Tara, hindi siya buhay. Hindi siya buhay na buhay. Meron din yan, kaliwaan din eh. Kaso lang ngayon meron din. Okay. Susunod guys, papakita sa inyo Pasay naman. Okay. Kaya dito na lang po ang vlog ko sa tungkol sa kalinisan o kagandahan ng isang city. Sa susunod po, Pasay naman ipapakita ko sa inyo. Okay, goodbye. God bless po and thank you for watching.